Ready? Set, go! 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 Kaya mo yan! Oh, stop! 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 1 o'clock! Nakaka-free like lang sila. Open. Wow. Due to high inflation in the year 2028, Philippine President Bonifacio abolished the excise tax and the value-added tax for the convenience of traders and consumers. Consumers and traders as voters are also pleased that the Bonifacio government has enacted a new law that all elected government officials must only serve one term. Then, to the disbelief of all Filipinos, Bonifacio resigned as president, and since Metro Manila did not have a governor, he demoted himself as governor of Metro Manila. However, the new law states that to be the next Philippine president, a governor needs a majority of the votes from fellow governors. To the delight of the Filipinos, all the governors nominated Bonifacio and re-elected him as president of the Philippines. This video series is a near-future fiction set in the year 2028 about a mother and her blind and hearing-impaired son living in Arizona vlogging the current events in the Philippines. Siri, what day is today? It's Monday, July 17, 2028. Ako ay palaging nagagalak kapag kami namamasyal sa dagat o sa park kung saan may maluwag na takbuhan. Kasi hinahanap-hanap kong tumakbo ng mabilis kahit ako hindi na nakakakita. Kaya lang yung tinakbuhan namin dun sa Missouri, ang palagay ko yung medyo makitid dahil parang sinasabay ako na tumigil, sandali. Hindi ko malilimutan yung takbuhan namin dun sa Missouri kasi taong 2017 yun. Doon nagkaroon ng solar eclipse. Kaya parang meron kaming family reunion. Nagkita-kita sa Missouri at nanood kami ng solar eclipse. Ngayong 2028 ay hindi ko rin dapat makalimutan ito sa mga nangyayari sa Pilipinas. Kasi dahil sa taas ng inflation, mahal mga bilihin ang isang paraan ng ating presidente ng Pilipinas na si Andres Bonifacio ay tanggalin ang excise tax at saka value added tax. Nakakadagdag din yun ng presyo nahihirapan na mga Pilipino. Kaya sinabi ni Bonifacio ay alisin na yung tax para maluwag-luwag yung maluwagan ng paghihirap ng mga mahihirap na Pilipino. At maski hindi mahirap, natutuwa na wala na yung excise tax. Yung kasing gasolina may excise tax yun Ngayon, bumababa dahil tinanggal na ni Bonifacio. At ang isa pang nangyari ngayong 2028 na hindi dapat makalimutan ay binago ang mga mambabatas na lahat naman ay kapartido ni Pangulong Bonifacio na mula ngayon ay isang term lamang tatakbo ang mga gustong kumandidato sa politika. Kaya si Bonifacio, sa bagay, ang presidente talagang isang term lang. Kaya lang, nung
nung una, parang natatakot ang mga mayor, governor, gobernador, senator, mga congressman, parang isang term na lang sila makakatakbo. Kasi pantigil din yun ng kapangyarihan na maaring abusuhin. Kaya isang term lamang. Kaya lang maari silang tumakbo sa ibang pwesto ng pamahalaan. Kaya kunyari, mayor, isang term ka lang, makakatakbo ka para maging gobernador. Yung gobernador, isang term ka lang, hindi ka na makakatakbo. Ngunit maaari ka naman tumakbo maging senator o maging presidente. Natutuwa ang mga Pilipino. Hindi maabuso ang mga kapangyarihan ng mga politiko. Lalong hindi dapat makalimutan ang 2028 ngayon, dahil mula ngayon hindi na ang mga ordinaryong tao ang makakaboto, ang makakapili ng presidente ng Pilipinas. Nang una iisipin nyo na parang mali yata yun, sinong boboto? Ang makakaboto lamang ay mga governors. At ang maaari lamang maging presidente ay isa doon sa mga gobernador. Kaya ginawa ng partido ni Bonifacio yun, kasi kapag ang pinili nila na maging presidente ay kapag gobernador, hindi makakabuli yung gobernador na yun na naging pangulo. Dahil ang sasabihin ng lahat ng kapag gobernador, ikaw ay gobernador din. Halos patas-patas tayo, pinili ka lang namin na maging pangulo ng Pilipinas. Kaya parang hindi masyadong malakas ang kapangyarihan ng pangulo. Parang itinuturing pa rin siyang gobernador. Pinili lang siya ng kapwa gobernador na siya ang maging presidente ng Pilipinas. At nagulantang ang mga Pilipino nang biglang itong 2028 na to. Tatlong linggo. 3 linggo pa lang si Bonifacio sa pagka-presidente. Siya'y nagbitiw, nag-resign bilang Pangulo ng Pilipinas. Ngunit ang ginawa niya ay siya ay naging gobernador ng Metro Manila kasi wala naman talagang binobotang gobernador ng Metro Manila. Nang magbitiw siya, doon nila ginamit yung batas. Mahigit 80 yata ang gobernador ng Pilipinas. Namili ngayon sila kung sinong magiging sunod na presidente. Dahil sikat na sikat si Pangulong Bonifacio, ang pinili rin lahat ng mga gobernador na maging Pangulo ay si Bonifacio. Kaya naging Pangulo muli siya. Ang ginawa na lang gobernador ng Metro Manila ay yung vice ng Pilipinas. At wala na ngayong vice. Kaya kunyari, merong nangyaring masama kay Pangulong Bonifacio, sinong papalit? Pipili uli sa mga gobernador. Magbobotohan uli yung mga gobernador kung sinong pipiliin nilang Pangulo. Nagagandahan ako doon dahil parang patas-patas na. Ngayon, pag sinabi mong Pangulo ka, talagang nangingibabaw ka sa buong bansa. Ngayon, parang kapantay na ng Pangulo ang mga gobernador. Hindi niya masyadong
maaabuso ang kapangyarihan niya. Peace!